Naimbag na wala siya mga pa. Ay, bawal kayang ako, di picture kan video. Bawal video di awan silpon na pa. Naimbag na wala siya kami na ako, kami fiesta di Lungdan. Pasensya kayo mga po, may isa ko lang nakalusya. May ditawi. Amin nakakalwa kayo sa gabi ng data, nag-arthritis data. Kung nang amin ni Father Mark at Agas na arthritis kag pinapangitan, hinatinanda nag-arthritis na, di na yung pagkakamanggaan pa ka na, iapos lang. Happy Valentine's. Dua lang ang aldaw, dua nga turok, Valentine's ay. Sino tiyada ka Valentine's na kita? Ha? Sino tipada ka mga Valentina na? Kablawan kayo naman yung Happy Valentine's sa amin, galitin na UTI. Ang sakit ay UTI, uligat umibig tapos iniwan. Kasama na kablawang amin iti Happy Valentine's kagiti PTA Hanga Parents Teachers Association kudikat pinanawan ti asawa. Kaslado ti PTA dito yan. At ang aming barkada kami ni Ram. Ang saksangin iti bagyaw. Kunana, pinanawan natin asawa, kunana, kuna ka pa niya, nagtsamba kami dyan warti hotel, kuna, ay nagtsamba kami magad mo dyan warti hotel, yung bagnawang kadwa ng lalaki, kuna ng asok, yung kadwa ng chicks. Gusto makita niya, lagi tininiro ha, ni bakit yung tika Valentine's niya, hanggang sa walay. Kan siyempre, kablaawak dagiti padak ABHW ang barangay ng worker ludikat baak hanggang wakas. Kasala na kayo dito yan. Kana yung nakalumabas dito barangay yung Tinundan. May sa kaarapan ko di ang pabuya dito yung Tinundan. Talam-lam sa tayo pinagtakal dito yung barangay mo niya, kasi ng munisipyo. Kanayon na kami ngayaman yung dito lupilit ide. Gusto nga lumamlabas sa kalang. E di lumabas ang itinaminsan dito, ada dua ka na parte. Taga Tinundan. Dua ka na parte, kung ada ka. Baray. Bulan dayan niya. Kuna di mesa, ang init. Kuna di mesa, bulan, ang init. Kuna da, isa ko lumawas ako na da, ang damat na paray. Kuna da kanya, paray, bulan da di wano init. No ibagak na bulan, agumot di mesa. No ibagak na init, agumot di mesa. Ibagak ko, jam mo, hanap na taga dito. Kita nyo niya na partak kita. Baka agam apa na pa lang yung gana tatang. Mapapanakad lang ito yung bingan. Kanayong lang kaya banditang. Hindi lumabas ang hindi namin sa TV. Agsaksakit na ubing. Agkapsat na kitang. Agsaksakit na yung basbasik. Agkatawa yung mamaw. Hindi siyempre dinama ko yung mamaw ko. Kapag agsaksakit niya ating mau. Kuna na kayo. Diyan mo nga, naluumad din mo nga kanan na, naatakan niya. Kuna na, hindi na magag, kanya tingnan niya, sili mo. Napanak nag-apply dito yung bingay nila dito yung Abuites. Nag-apply ako mga security guard. Di ba darantay dito ba ba? Anyang rantay din? Baloy. Baloy diyan.
Yes, sir. Hindi lumakas ako dyan. At ang napintas sa babae, imuli dyan ang tangi. Tumpuak sa akin. Kung asus, sayang sa akin nagpintas. Nagsiksen. Sinambot ko, pinaspasak yung motor ka. O di nadaan ka. Kung nag-house miss, hanggang natumpuak, sayang ka. Pinababa, kinatungtong ko ka. Apay nga, natumpok ka. Kung nakatumpuak ka, kaya kunti matay. Ipilit na titumpok. Gusto ako nakaguray ka. Before natumpok ka, magaling na agkista. Agkista na, lips to lips mo na. Di ba kita tumpok ka maglalay? Ay, wala yung timartak na tapilis ng kadagaw. Linips to lips. Nagparta! Hindi ba ako ayun? Sayang! Kapag natumpok ka, sayang may laki na sa intikisma. Kung nanak tumpuan ka, sanak namin nga maawat ni tatang ko. Kung na! Kapag nagpintas ka kapalasan, hindi na ka maawat ni tatang mo. Kung na! Huwag nga, hindi na maawat ni tatang ko. Kung na! Kapag dinamag ko na, mananagal na sa pinagumpuak. Ano tinagal mo ay miss? Kung nanak tinagal ko kat Michelle, tinagal ko kat Michelle, kung nanak ngam hindi, Michael. Isugang lang malawat ni tatang na. Hindi nag-applyan kita binga ka security guard. Nag-isang kita iti bayudita. Siyempre niya, nagtrabaho ka, nag-apply ka iti trabaho, nag-isang kita iti bayudita. Hindi nagsabmita. Rinigid na. Ano yung natin ka mali dyan? Gusto mo dyan surat ko, name. Ti gusto nga nagan ni Kwaro, klaro. Kapag naman yung klaro, di ba? Bulay. Name, muna na. Klaro. Bakuyan, kalabusan. Kalabusan niya, pinili ni Kwaro. Sino kaya nagbaling na Mrs. Kalabusan? Mayat tayo dyan, kung ay nakamago ka, kasla ka nakalabaw. Pagkaroon ng maestra ka, sino maestra? Ni Mrs. Kalabusan. Dahil sa mga may sa rason, nakapin ang makaasawa ni Kuwaraw. Gusto mo din, name. Klaro, Bakuyan, Kalabusan. Address, Kabildatan in Lost Map. Lost Map, ano ang mga mabiro ka ni mapa ni Kabildatan? Age, 90. 1981 na yan, ha? Position design. Standing position. Ay, may kakama! Na? Ay, nakidakam! Huwag siya nga huwag standing position. Kapag huwag siya nga nakaigdang, si Kama. Civil status. Guardia Civil. Security guard ka ron. Sex. Sometimes. Di ba lima ko sa kayo at always. Sikap na yun. Sometimes always. Nganigas kita. Dahil dyan, ako'y na-reject. Ha? Ako'y nga tayo. Sino titanong dito? Tanaw! Ayun yan! Ayun na titanaw! Ayun na! Nabarata kayo na rin! Imbis mo na kayo tayo kalaw, nabarata kayo, nangimik ko na! Istorya lang hindi nagitipadas ko, iti kinatano din yan.
Kamu yung titanong sa inyo na tandalod laing-laing kagitawan? Ano na ipagangatanong para alam ni Apay? Ano na ipagangatanong para kaskas ni Tansya na ho? Ay ako pero hindi pa nang ibabata yung titanong dito ayan tayo. Kamu yung hindi baba? Ay sus. Pero niya may dahil na titanong di dyan. Pati anak titanong kung nadakat. Hanya madalan mo ganda na wala. Anak titanong din ako na. Mungkin itu yang mana? Bagaimana bakal aso? Tano. Semua ikandahan ni menaik di sekitar. Mungkin para apa yang kami mau? Ansan. Singa sinuil suan yung amin. Istorya lang lagi di batas ko kita. Kamu yang ditanam at tinili ka tatakaw. At tinili mo yung tatakaw, tawag na kanya, umay ka ditaw. Ciptanong ko anaw, at tinagtakaw tinuang. Kinaanat ko. Hindi naabutak. Naabutak yung tatakaw tinuang ko nakaps. Sabi ka nagtakaw tinuang. Kung nakitingaw, ay, ako na nagtakaw tinuang. Nakapinutak lang tali, ako ang buwan mo ang idilikod. Kaya ko man mangibot ni Muang, marungan sinman ko niya ikat. Nagtang tayo, may Muang malimod. Kaibigan mo. Dagit itanang, para anawa iti apat yung asawa. Napada si Den. Ada iti namin sa timawakan niya kung naging anak. Ciptanan ko harap ko magkabiti balay may agad apat na nanang kung tatangkaw. Napanagadabaws. Pagsabat ko di balay na, may hinapawan na ni bakat mga pasudan dyan ko. Basta ako na. Bawsi na ako na. Bawsi. Kung nakadyan na, kami mga oras na agad apa dapat na pero may kamuhol na. Kung na 3 hours na. Kami katatangay tawag. Kung ito nakarabokot ni mama tatay. Sana na yung tawag hindi nabalik tatay. Ay, pa. Abay mo na ipag-boxing siya yan. Nadapay na minsan, nadatimawakan niya kung ano. Ciptana, kung may galiting balay. Sila kayo mo ng pusos. Ng pusos. Nag-ikat, Nabajat. Nabajat. Tinaray ko manan, pagsabot ko yung balay na, nag-ibiting ang presyo nila kayo na. Na may dikita ka pa, siya akan naman tinatalyan. Nagsudyan. Ano yung mga tuwa mo tayo ng pusos. Abay, sa tingin mo tinayikat. Naku, hindi yung mga karay na ito. Hindi ba nga ako tadya kayo? Abay, nagpakamatay ka. Ngayon kumak. Abay, nga rin nalita sa kapit tinalyan mo. Dapat, tatagnig mo ako na. Kung ano yung padas ko tatay, kaya makaako sa isang iso ka mo din sa Haman nila padas minta ko, para may sahin. At naman na namin sa timawagan niya kung ano. Siptano ko araw, kung may kamay dito yung compound me. At agam ako nga kasawa, alas 12 titirabi, pimpinong na pinaan. Pimpinong kauda. Napangkami nga dagaw, pagsampat may agpaso, pimpinong kauda. Tinakutan mi nga ipupukaw na di na amot kadakwada. Kung kayo may haman na sa nasuwan. Ipupukaw na di mali kadakwada. Kung na di lalaki. Man, ako nita kiling-kiling! Kung na tabi, man, ako nita bungong kumahon! Kung na di lalaki, babae, anak mo nita si Tim! Kung na di lalaki, naangot nita si ang tao! Hindi man yung magkandera. Nagsakatanggan. Kung nakadagitan ng college ko, nalpasin di kubat. Nabanugdan. Hindi pumanaw kami kung ano pagputaw siya papahangin. Isutilas na nagputaw ko na nasupot. Kung na nakinila kayo na supot. Kuray lang nag-awong pa, supot.
Nan-iko. Gusto ako natin lalaki. Ay, bakit ako mo binagaan, di basta. Ay, sikreto lang. Hindi agawin kami, agawin tayo. Apat yung agasawa na yun. Agawin kami, kumanagpo kami, karumo mga lalaki. Kung na yung karumo mga lalaki, hoy, apay ko, hanggang magiram-ramon. Maninas kaya yung supo, ha? Sila ay mga ni Harana. Yan tangayan ito ng tanang ni Harana ni Mataya kito jay. Kak malaman ng program tapi yaksi. Harana anta kayo. Buat mo ng syuhaya,
Muna sa kabintatan, ang ating pinagmamalaking Chief Canon. Dapat